Hanggang kailan ka mapapako sa panata kung ang kapalit ay ang pangamba ng iyong pamilya? Sobra-sobra po. Sobra-sobra na. Sobra-sobra ng bingi ng kaya kami ng pamilya. No? Enough na talaga. Hindi mo mag-nervous ko eh. Sa bawat panatang isinasakatuparan, may isang pusong naiiwan upang maghintay. At sa loob ng halos 4 na dekada tuwing Semana Santa, iisa ang kanyang panalangin. Na sana, sa dulo ng bawat panata, makabalik ng ligtas ang kanyang mahal na asawa. Ako'y Juanita Enaje, asawa na akong Ruben Enaje. Ala akong makakaya kayo. Magana kaya. Tsaka rin nga anak, no? Kalugurana, no? Pamilya, no? Lalo na rin hanggang paunakang kulamo, kapatid kulamo. Ala akong akay kayo. Suportado yun. Kaya nalaman tang rin nga liwap. Pati kayong pamilya. Rin ka mag-anak mo yung mga datun kayong bali mo na. Pero yan kalamba na rin paunakang kuwang po rin. Kapatid, ala akong din dapat salita kay gamit. Maganda ka. Yung gagawa na mga yun. Kaya ba't nag-ingo, bro? Basta mag-cellphone niya, pati ngapon. Makaluklok. Halos ito. Emineman kakayan kitang gagawa ng pabremya mo. Mag-cellphone niya, putang atin niyang kasabi. Man manal BTV yun. Basta't kanyang bali. Pakanan me, magkeraya, matudtudya, magaya. Basta't cellphone, mama ko kayo. Apos din may akit ang burino. Makanta mo yung gagawa ng kilom na ning Aldoldo. Pero lulwal bali. Ako po si Ruben Enaje, 65 years old. 36 na taon na pong nagpapapako dito sa Barangay Kutud, City of San Fernando, Pampanga. Nung hindi pa ako gumaganap na Kristo, may point na talagang gusto ko na tumigil. Kasi lahat ng dinadasal ko, binabaliwala lang ng ating Panginoon. Sabi ng tatay ko, hanggat hindi ka gumaganap na Kristo, huwag kang titigil. Baka yun na ang simula ng himala na malay mo, yung mga dasal mo, tutuparin ng Panginoon. Ngunit bago siya ituring na Kristo ng nakararami, may mga tinig sa likod ng krus na tumatawag sa kanya ng tunay niyang pangalan. Hindi bilang simbolo ng tagapagligtas, kundi bilang ordinaryong haligi ng tahanan. Wala naman siyang talagang mga pangarap na basta't nakakarawos. Yung mga anak niya may sarili ng pamilya, tapos mayroon na yung kamukha niya, may sarili na silang bahay. Yun, sapat na sa kanya yun. Hindi na kami man naghahangad ng pinakamataas na kung ano lang yung maibibigay sa amin ng Panginoon, tanggap namin. May bigla ako mo, kasi ako naman expect pa ako. Kasi yan yung pinako denga ito, yan sabihan da ka na ako, Mary, no? Anya niyang datang laka na ako. May bigla ako mo, pimpanga pa ako, no? Yan eh. Siyempre, may gaganak ako. Otot pepa pa ako, yun. O ito, kanta na sinabi na may baldugyapin kitang building. Kasi sinabi na, pasalamat yan naman kayong panganakbag na nyaming papako yun. Nyama kanyang kung ligokay naman. Nagsimula sa 9 na taong panata, hanggang si Ruben na mismo ang tuluyang napako sa kanyang pananampalataya. At sa bawat himalang, di umano'y bunga ng taon-taong pasakit. Sa halip na maging hudyat ng paghinto, tila naging dahilan pa ng walang katapusang sakripisyo. Yung aksidente sa akin na injection, pagpanata ko, siguro 1986,
96 o 95, no? Dapat matapos na ako. Eh, ang kaso nun, yung anak ko, hindi pa man natatapos yung 9 years. Yung anak ko, nag-50-50. Dumating pa yung mga panahon, palapat na yung yung patapos na yung panata ko sa aking anak. Yung asawa ko naman, nakikita ko, siguro mga 3 taon na yung bukol niya dito sa may lalim ng baba. Hindi gumagaling. Laging nakikita mo talaga yung parang na yun, no? Hindi umaagos na yun. Sabi niya sa akin, bakit hindi mo isama sa panalangin mo ito, sugat ko na ito, ilang taon na ito. Nakailang gamot na rin ako, palipat-lipat ng hospital, hindi gumagaling. O sige, sabi ko, sasama ko yan sa aking dalangin. Kaya lang madalagdagan na siyang na taon yung panata. Oo, kasi sinuportan mi niya kanito. Kitang pako na. Ang kay, mig sunod-sunod ito, hanyang sakit siya itang anak ko, metong mabuktot ya, kay may grabe ya. Penatanim pa si Bayo. Yarinitan talagang panatana. Tapos ako pa, pinanata din niya ako kasi nagkabukol ako dito. Nawala din yun. Hindi ako nagpa-opera. Nawala din yun. So, ibali ilang years din yun. Tapos buong pamilya, inadun niya. Tapos yung bansa natin, inadun din niya. Sa tuwing sasapit ang Semana Santa, dama ang tila kinukubling kaba ng kanyang pamilya. Kung para kay Ruben, ito ay panibagong pagkakataon upang tuparin ang naipangako. Para kay Nanay Juanita, ito ay muling pag-apak ng kanyang asawa sa bingit ng panganib. Siyempre, bayo mag-Lunes Santo, patse mag-Lunes Santo, kung tampa panamdaman itang kaya mo kaya sarili mo na aliwa ka pakiramdam. Tang bala mo mag-nervyos ka, hanggang mayari, hanggang dakal kagagawan, itang kelog mo mama ko. Aliwa pakiramdam. Pag mig-santo-santo ni. Ako, bali, pag mig-santo-santo ni, busy na ako talaga, waning aliwaya pa rin pakiramdam. Mag-nervyos ko, mga yan, king, sasabi ko muna, sana akabyo sana. Itong papakuda na nga ito, Kenny, akong gagayak kayo, ing mala na, sadya ko, ing piblasan ke, putang makoyo, mga yan, putang mayari yung meme, bless ko nandan makunalo. Oto, Kenny kung bale, eko dulwal, Kenny kumo. Putang ay ganito, putang amanan man ang mga oras na, putang ko nung may labas ni, nung mayari ni. Bali, Alben niya po ba? Alike, eke panalben, bitasa, wagyu. Pag nalaman ko na tapos na siya, yun, para na akong nabunutan ng tinik sa dibdib. Dahil okay na siya nun. Hindi na ako nag-worried. Medyo masaya na yung pakiramdam ko. Kasi tapos na. Pero ngayon, Ngunit may isang pagkakataon kung saan ang panata ay tila naging isang babala. yung naputol yung krus niya. Pinako siya tapos hindi pa siya nakababa, naputol na yung krus niya. Noong 1990s yun, o 2000, habang nakapako na ako, itinaas yung cross. Siguro pag sobrang luma na yon, narinig ko lumagutok yung cross na bali na pala. Tinataas na, nakataas na, naka-40, 90 degrees na. Dahil bata-bata pa ako noon, napigilan ko yung pagbagsak ng cross. Kung hindi ko pipigilan yun, mapipilayan. Yung mga kamay ko talaga mapipilay na. Ay, sabi niya sa akin, ano kaya ang ibig sabihin mo na yung kumulog at saka dapat yun na yung pinakalas niya nun. Ngayon, uulit na naman. Hindi na siya pwede kasi yun na yung sign niya na
stop na siya. Ngunit kahit ang katawan ni Kristo, tila hindi nasasagip ng dekadekadang panata mula sa mga karamdamang unti-unting nagpaparupok sa noong kasing tayob ng kahoy na krus. Ngeni, ingka kayang ko ngeni, uling talagang nilabasan banwa, inga na ako tikyani, na nakano talagang yung tatang na naiya mapakuya. So, yung milyari, ma-hospital ya. Kanta ako kinayan kaya sarili ko, sinabi kaya. Kanta niya kasing minuna, yung sinabi ko kaya, uling patok na nga niya kanita. Ano hanggang iyabisanin tok nang, ano yung sinabi ko kaya, ano hanggang agyu may sad-sad me. Putangin mo na yagyu, bili me. Ako. O disidsad ne. O kaya ngeni, na yagyu. Kailangan na niya ibili. Kasi manandama ne. Yang sasabihan ko kayo ito. Pe lalo din anak na nabisa. Kasi, ing milyari kaya niyang may hospital ya, mo katakot-takot na nervous yung miras kaya kami rin pamilya. Din kaya anak ng pong tiyako. Muntik na ngang namatay yan eh. Nung na-hospital yan eh. 3 beses siyang nag-collapse eh. Naghihina nga yan sa ano eh. Talagang inano na sa sahig eh. Buti nasa hospital kami. Kaya ganyan kami nag-worried sa kanya. Siyempre hindi mo maalis sa amin yun. O kahit nakikita na lang namin siyang ganyan, basta't nandyan sa bahay. Sa akin naman, alam nila yung nararamdaman ko, yung kalusugan ko, alam na. Nung November kasi na hospital na tayo, halos sila yung nahirapan. Kasama ko sila. Sabi nga, buti na lang kanila, itong taon na to, hindi ka na magpapapako, sabi. Ako alam ko, hindi na ako magpapapako. Pero siya, talagang ayaw niya. Pati yung isa kong anak, ayaw na rin niya. Pero para sa mahal nating bayan, mga Pampanga. Sa likod ng bawat banal na dakila, may pamilyang nagdarasal na manatili siyang buhay. Kaya sabi ko sa kanya, yung suporta ko sa'yo, nakikita mo naman siguro kung paano. Halos hindi ka na kumikilos, sa akin lahat ang kumikilos. Dahil ayaw kitang may mangyaring masama sa'yo. Kahit siya, alam niya yun. Hindi naman kami nag-aanon dahil sa Panginoon yun. Yung iniisip lang namin, yung katawan niya, kung bumigay. Dito lang nga sa bahay, maghihilamos lang siya. Pagbalik niya sa kwarto, nakahanda na yung nebulizer niya, yung gamot niya, yung oxygen niya. Yung bang lalakad siyang mainit, ipapako siya. Anong mangyayari sa kanya? Hindi mo naman kasi masasabi yung panahon at yung katawan niya kung kaya niya o hindi. Nasa sa kanya na yun. Kasi sabi nga nung anak kong panganay, baka yan na yung maging sign kaya maana na niya talaga pwede. Anya, milyari kaya yan. Sana balo ng tata. Milyari kaya. Sabi na nitang panganay kong anak. Iyang kinain na ito. Kasi nga pong ginuman to neman talagang iyang mamyedalan para nitok ng ngitang hangganan. Kasi kanito, anyang baybayo ya hanggang yung may ngalabasan. Ya ako muna akong diling suportado kaya uling hanggang pigpanata metupad ngan ke kami. O syempre, pasalamatan kong maragul king apong ginuita. Kung yun lang, sobra-sobra po. Sobra-sobra na. Sobra-sobra ng bingyan ng kaya kami ng pamilya na. Enough na talaga. Ngeni, inmungaduan ko kaya uling na narugu agyo. Painaway. Tang suko na ne. Antaya mo. Kung ito man maging dahilan ng aking kamatayan, siguro matatanggap ko namang
sa loob ko to. Kung sila man nahihirapan, pagpasensya na dahil talagang tawag lang ng kalikasan kami. May nararamdaman naman ako na walang mangyayari sa akin. 100% yun. Iba yung pakiramdam ko eh. Talagang parang pinipilit akong magpapako talaga. Kung kaya lang niya, bakit hindi? Wala naman kaming maano sa kanya. Para sa Panginoon naman yung ginagawa niya. Kaso, iniisip namin ng mga anak niya, kung sakaling hindi niya kayanin, anong mangyari sa kanya? Sinong kawawa kami? O, kaming mawawalan. Sa pagitan ng panata at pagmamahal, sa pagitan ng pananampalataya at kalusugan, nananatiling nakapako ang isang tao. Hindi lamang sa krus, kundi sa pangakong minsang ginawa sa sentro ang himala. Hindi nasusukat sa dami ng taon o sa tindi ng sakit, kundi sa kakayahang tanggapin na may hangganan ang katawan at may panahon na ang pinakamatinding pananampalataya ay ang matutong bumitaw. Minsan, ang pinakamabigat na krus ay hindi ang ipinapako sa kahoy, kundi ang desisyon kung kailan ito ibababa.